Hello, what's up mga birds? Ito na. I-testing na natin yung mic natin na sinit up natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa ko, no? So, mauna yung mga birds. Pasensya na kung medyo nadugay kong testing kay kusuging ulan. Dakadlaw kusuging ulan na. So, mo to karon ako nakatabor testing. So, motoyok rata, iikot lang tayo. Sana mababawasan yung wind noise. Nakadalawang testing ako mga birds, kaso lang di ko ina-upload yung video kasi nga pangit. Kaya ito pangalawa. So nakaka-decide na ko nga i-upload na lang, whether successful or dili, at least makaibaw mo, no? Kasi different siya. So hopefully successful kay kapoy kayo pa balik. So muli to mga adlaw sa tanan, and welcome again sa akong channel. This is Dex. Welcome to Motodex. Sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe para updated mo sa akong mga rides, sa akong travel, sa atong mga binuang sa tanan-tanan. So kusuging hangin mga birds, sakto kayo sa testing, kusuging hangin. So dire lang ta mag-testing idol. Dire liko ta dire Perdaghan magsakinan. Sarada liko ta dire, na street dire nga gamay ra kay nga street, pero sakto-sakto ra gyud para sa kuan makahuna ta gamay. Yun. Baboto-boto na gamay kay daghang gaig kon. Sakinan. So kung mo-testing tag sa wind noise, no, dapat medyo atondagan, medyo kusog-kusog gamay kaya aron may bawaan jud. So this is it, pansit. Ito na. Go. Gusto ko sa hangin Woo! Yun, malalo. Problema, dito may bawaan kung sa kakusog atong dagan kay tungod nasunog akong kuhan panel tungod sa kailat sa panahon na damage akong Aerox.
moto siya mga birds. Padala ta uli. Toy lagi dak kadto jud kay ni. So pasensya na kung ano ko matuman to akong gisulti sa last video nako na magtesting tag mic nya diretso ta ride. Cause mo lagi giulan nya karon wala lain pang panahon. Di ko kapasalig mag-ride na anay panahon. Akong plan is mag-ride ta pa doon sa Isle of Medellin, no? Sikat nga isle dire sa norte. Daghan kay mo adto nga riders, including mga sikat nga riders, mga kuha na kayo nga dire sa Cebu. So sa next video mga birds, adto ta. So pagkakaroon ina nila sa Tatik Tuyok, medyo traffic kayong kon, traffic kayong bugo karon, tingpayan suga. So abangan nyo akong sunod nga video, which is mo ride na ko pa doon dito sa isle, and hopefully kani nga testing successful atong mic. So thank you till next time mga birds. This is Motodex Bugo City represent.